Malaking pera ang nawala sa kaban ng lungsod dahil sa katiwalian sa operasyon ng Fishport sa ilalim ng administrasyon ng mag-asawang Noel at Geraldine Rosal. Ito ang tahasang sinabi ng City Legal Officer ng lokal na pamahalaan ng Legazpi na si Attorney Ivy De Leos. Ayon kay De Leos, hawak nila ang mga dokumentong magpapatunay na nagkaroon ng irregularidad sa Legazpi City Fishport. Aniya, hindi nagsisinungaling ang mga ebidensya. Sa loob kasi ng 12 taong operasyon, pinatakbo ang Fishport ng Aquamarine Cooperative na nakapangalan sa isang dating punong barangay. Kasama rin sa mga sinasabing nagpatakbo sa Fishport ang nooy City Councilor ng Legazpi na napatalsik sa pwesto at ngayon tumatakbo bilang Vice Mayor ng lungsod na si Alba Rizzo. Napag-alaman na ang nasabing kooperatiba ay kinontrata ng dating pamahalaan na magpatakbo sa Fishport. Subalit lumabas sa investigasyon na hindi otorisado ang lease agreement na pinasok ng LGU at ng nasabing kooperatiba at lalong hindi rin daw ito aprobado ng sangguniang panglungsod. Ang Fishport ay isang government property at hindi dapat pinaparenta. Upon the assumption, there was an order to review all the previous contracts entered into by the previous administration. So, part ng good housekeeping, nireview lahat ng contracts and the properties. And it so happens sa Fishport, nakitaan siya na nag-ooperate siya despite the absence of any memorandum of agreement which is required under the ordinance of the city. Nadiskubre rin na 50,000 pesos lamang kada buwan ang nireremit ng Aquamarine Cooperative sa City Treasurer's Office. May 2 taon din na pumalyang makapag-remit ang nasabing kooperatiba sa ilalim ng pamumuno ni Geraldine Rosal. Kung susumahin, sa loob ng 1 taon, 600,000 pesos lamang ang kinita ng pamahalaan sa Fishport o 6 million pesos lamang sa 10 taon. Napag-alaman din na walang pinagbasehan ng 50,000 pesos na renta at ang dating administrasyon lamang ang nagdesisyon. These available documents, around 1,883,900 pesos ang unpaid fees. That started around July 2013 up to on the 12th year. Last payment was on August 2024. Other than the ordinance, meron din kasing nire-review whether or not there was abuse of authority. Yun po yung may penalty. Kasi luging-lugi po yung city doon. So, inaaral po yun mabuti. Batay sa graft and corrupt practices, bawal ang isang opisyal ng gobyerno na pumasok sa isang negosyo gamit ang posisyon nito sa pamahalaan at kakontrata pa ang pamahalaang panglungsod. Samantala, simula noong December 2, 2024, ang LGU Legazpi na ang may kontrol ng Fishport. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaok scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang kuya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota.